Magmumukbang tayo. Ang ulam natin for today's video ay talong. Ayan. Talong. At isawsawan tayo na toyo ulit. At ayan, samahan niyo ako kumain. Bata, electric pan. Haya, what? Ate, ano mo si, kasama ninyo. Bago mo isin yung resibo ng puwag. Gawin ko dito mo. Ang sarap, guys. Dito, kanda-kanda pinag-gas ka. Lalo na pag isawsawan ka lang. Yummy talaga. Yummy. Campus kalat eh. Tapos yung sausawan ay may sila. Ano Tapos yung aso mo? kalap. Kasuwal yan, ginamit na kayo sa papi. Masa, tao, masa ng aso. Ang dati na. Ayan. Tapos kumain sa dahon ng saging. Sarap. Sarap. Anghang, guys. Anghang. Ano? Huwag na kain. Wala na tayo ng Wala tubig na kasi tao. mabubusog tayo, guys. Sarap. Yummy. Basta kung magkakamay tayo, kailangan natin maghugas muna ng kamay bago tayo magkamay. Kasi mamaya, di ba, kung saan tayo humawak. Kaya, matong ito. Na tayo, guys. Kumain na tayo. Kaya ganun. Hindi ito lang. Ang tolo ko sa babo. Yan o. Anghang. Grabe. Kahapon, ang minukbang natin ay mangga. Tapos ngayon naman, kanin at talong. Ang sarap. Masarap to guys pag nasa dahon ng saging. May isda. Ay, sarap. May tilapia. Kahit anong sarap.
Magmumukbang na tayo guys. Yan. Hanggang ka. Ano ka din ka.